Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adag ito'y dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito'y programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, kan mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal kan pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi. Okay, sagudayan nga rin ti surat. Ti pagkasaritaan ni pagayam nga Fernan nga napoluan iti laes ko na natoy. Dear Manong Nemi. Jack amo Manong Nemi no rumbeng agimunak kuno saan. Tuwakam lang agkapsat. Siyak tinaudi Manong Nemi. Idinto ta manong ko ni Jun. Gabungata ta junior ni Manong. Kat saan nga junior tinagan ko. Kat iso ti paborito Manong Nemi da papake ni mama. Gabuta inauna iso na Manong Nemi amin nga pagalusan na kat iso iti para kanya. Ultimo nga sapatos Manong. Ultimo nga tsinelas na lapsam tagsao. Sakla madala siguro mangisibro Manong Nemi no kasta nga birthday ko. Tano ni Manong John, Manong Nemi ti birthday. Apo, permit ti panagpaala da papake ni mama. Da ito ati anak, da ito ati junior. Ito ta siyak ti birthday Manong Nemi. Kakaasi akto nga mangipapilit nga ore pansit laeng mata. Alakit makamuka. Bagam kini mamang mo. Yung siyak. Awan ti maitid ko nga gastusan iti panag-birthday mo. Nalalaeng ngamin ni Manong ko Manong Nemi nga agbasa ng iti siyak. Tamanipod pa nag-grade 1 naging ka na ti grade 6 ka nag-grade 12 elementarya first honor. Irin to ta siyak Manong Nemi pasang awa ko nakumangim sa amat. Adak mo ti top 15 no top 20 Manong sa anak mat kat apaodi. No adda orin no awan ti okasyon Manong Nemi dandan binulan nga mangisibro. Uno anyaman ti kayat ni Manong Nemi kat itad ni Papa. Medyo mayat-mayat ti biyag mi Manong Nemi gabuta at the peace pan, peace farm da papake ni mama. Agtartarakan kami Manong Nemi ti tilapia, paltat, ken pasayang. Panglawain Manong Nemi ti fish farm. Nga ditoy Manong Nemi ti pagtaudan ti pagbiag mi. No kasta nag-harvest, da papake ni mama, nag-harvest kami ti piskarya, Manong Nemi, apaw. Nagdrakkel nga tilapia, Manong Nemi. Adala tamat umay agangkat. Adamat nagitatutungan Manong Nemi nga ag-harvest ni papa. Sanan to ubon-ubonon ti per kilo. San to mamamut isursur ni mama. Kaya da pwesto mi Manong Nemi iti fish section. Iti sandaan iti lokalbi. Pasaremat siyak Manong Nemi iti mga nagbantay iti pwesto mi ngaglako ti ikan, tilapia,
Kasama ten paltat, ken kiti padaw. Katapno adapay nayon ti magatang manong nemi kumatang kamat at iti lako da nga bangos tadamdot no adamat bangos nga lako mi. Uwain manong nemi ni manong John. Kasulit na manong nemi iti umay tumulong no kasta nga bakasyon umay tumulong iti tiyadaan nga glako ti ikan. No daduma manong nemi susulit pa nga sumurot karig iti lumapang kami ti fish farm. Pero ta, karik na manong nemi nagagamit ti ikan. Huh? Siya kayat? Abi, di mo kayat, kuya. Jesus! Masiitak tupay. Nalaas. Siya kayat ti laas. Allergic ko. Inagbasa ti high school, manong nemi, tultuloy ni manong June, iti kinalaing na iti akademya. Idinto ta siyak manong nemi, siyak ti kang runaan, nga kadkadwa ni papa, nga mangistimar kadigiti pispan. Nagagayta ka manong nemi, nga mapanagpakan. Apo, may ayo ak manong nemi, nagpakana kadigiti tilapia. Apo, nakadaduda, nakabay mga tabuyain. Ibidyok pa yun ako manong, unang picture. O nasaan, mapanagpakan iti taltat. Karag iti padaw, manong nemi, muna pasayan. Siyempre, adam at iti kundawan, manong nemi nga, mapampanunot ko. Apay nga ta, nga talaga nga adat nga paborito ni papa, ni manong John. Nga po nga tata senior ken junior. Madlaw madlatamat ni mamano, manong nemi, nga naunag ti pampanunutek. Peranan, mama, kasla da problema anak. Salsaludsud laing mama. Ano salsaludsud? Salsaludsud di pagi. Abang adadake kahit ni papa ni manong Jun. Ay, saan nga po nalata anak? Ikatamdan niyaman nga panag-apalo no panag-imon mo. Ma, saan akong ngobing amasit? Madmadlaw ko. Hangko lang madlaw. Nakalawlawag. Saklag, mangisibro no, birthday ya. Sa dagiting arawatan ni Manong. Isog maitid kanya. Kasi tiba nagkita na kitao kat, imubing ni John ko nada. Bado ni Manong mo nada. Kunada, malasin da. Anak, isupay nga digatangin. Isupay nga, kurak man lang naman nakawat ka. Nabayagan nga nagbali na ka man nakawat ba? Imbaga, ibagayon ako nga maawatam ko mati sitwasyon na kung kunam no ka, kung kunayon no ka. Ngayon ni papa, uri kumamat isot ibaga na ti kasta. Maawatag mo mati amin, Fernan. Dapat inauna ni manong mo, kat inaudi ka, kat nagiti arwatan na, kat nga madaklan na, kat umanay matkin ka, uri naali ka kamat ni manong mo, panag-arwat na, so kaslalat na ka maraboro, arwatan, nga gapukin ni manong mo. Awang pa nga kasta nga ibagahan na mama. Ba, ibagakto ni papang mo, ibagahan na ti kasta. Nga manakagbaling ka kung mga manakaawat. Okay? Anya ti rason nga minapay ang astima. Nga kasla na adangan na idumduman ni Manong Jun. Gapo ka dita, Jun? Junior? Gapo ka dita isot inauna? Mamanupay nga tumulong na dukat sampay nga tumultulong ni Manong Jun. Iti piskarya. Iti tiyandaan. Saklatat kadkadwayo. Diyak pa naputan nga na iba ni papa. Agim, allergic ni manong mo, ti laas. Di na kaya tinalaas. Kas nalibagbagang, di na kayo kayat. Gaputa, nalaas kayo. Ay, saan nga po doon na ita? Hanak pa na nalaas ha, nabangluak man. Nabangluak kayo, makadikos kayo. Ngayon, waglako kayo, tikan nga eh. Agiging pwede kan.
mapayuodan na kayo ti lais ti ikan. Dinalais kayo. Kastamat ka ng kinitatak. Nag-harvest. Pero may nga arig na nga mapukbukan pa isuna ka nagiti lames. Di malais nga rod, malagas nga rod ni Manong kini Papa. Anak, isa din ito na topic. Ikadam ti anyaman nga panagimon ka panag-apal mo kini Manong mo, okay? Agbaling ka kung mga manakaawat, Fernand. Please. Ako pagdanagan niyo, Mama. Manakaawat ako. Masalsalutsut ko lang. Iyan tangin kita. Naero kita nga nagsaritaan ti amin. Banyon, Ma. Tamani po dita. Jak tun salsalutsutin ka na kayo. Do ape kastoy kan kasjay. Alam mo na. Isartin mo na nga topic, anak. Lalaing ak matagbasa, ang manangarod. Nalahalang mat ni Manong mitisyak. Anak at timapaling ko. Ngayon mga bali, Mama. No, ada paglaingan ni Manong, ada mat paglaingan. Di ba? Gusto ko na. Na duma-duma tunggal tao, ada na ito di nga paglaingan na. Nalaing ni Manong mo, di akademya, tapos posible nga agbalidiktoryan, iti panagturpos na ti high school. Get siya, nalaing kamat nga tumulong iti fish farm. Ni Manong mo, nasa doon nga pakan, mapanagpakan iti lamas, kimsi ka anak. Di talawa na itadawag kang ka Fernand anak. Kaya, kahit nung kaskasano laeng, sikanto timang tawid, iti fish farm. Ko kami kada papakit, di mapapong siya. Kuka tayo kurak ko. Tawid. Saan to nga tang makibingan ni Manong? Kat agtopad pada kami mat nga kapsat. Siguro. Dinto agriri nung iso kilang nagtawid fish farm. Ngayon mo okay lang, Ma. Kinabudno na. Panggip ko sa anak to nga college. Hanya, Fernand, saan na anak ko? Graduar ka man college, Kastan tumadat pagtungpalan na, Ma. Sayang lang. Ngayon, kahit mo sawan. Makaraduarak lagi din ti high school. Ituloy ko timang tulong kini Papa. Para iti panakataripato ti piskarya. Agbalinak to na empleyado na. Empleyado yo. Ti anak ko na yan, di ka maawatan. Maawatan yun kahit ko sawan, Ma. No, itata, pagbasbasaan dak, ito nga, awan ti sweldo, kabayatan nga tultulungan kayo ti fish farm. Ngayon ito sa anak ko nga basbasa. Imbas nga mapanag agsabot ti trabaho ti sa bali, sumre kaklangin ka na kayo, tagbali na ka-empleyado yo, kat sweldo dak. Di ba ba yan? Alala, pagsaritain yun to kinipapag mo, no, anyan to makunana. Nagbasa manong name ni Manong June iti kurso ng civil engineering. Tayo so kanot kayat na agbalin nga inhinyero. Kaya adani so na manong name iti third year college at dakmat na nga nagraduarak matan iti high school. Fernand, ano na kayat mo tumata kurso? Ni Manong mo, engineer iso na. Ano na kayat mo, maestro? Bueno, imposible nga architect, puro engineer mat kabuta. Ano model mati pa nagpampanunot mo. Ano ko nagbasa pa. Naibagak na ito'y kani Mama Idi. Naibaga na kanya kini. Sumrek kang empleyado iti fish farm. Tapno agsweldo mo ka kasjay. Numabalin pa. Katsweldo dak. Imbas nga mapanag sumapol trabaho ka sa bali. Yan tangay, panagtarakamit lang tilamas, iti paglaingan. Di sumura kaklangin. Ay, okay. Tapos awang matipanagkungko ng kanya, kakita mayatan. Tapos saan ka gimimon kini Manong mo? Sana ka gimimon kini Manong pa. Data di pagbaga di pamang mo. Nagbalinak pa naman nakaawat. Tikait ko ngamin, adabukod ko na kawarta. Tapno magatang ko matikayat ko. Tapno, at makrusonada ng arwaten, magatang ko.
Saan ako nga galaruhat? Iti nagalusan ni Manong. Kasla, nakit mo masawad. Madika-dikan ka, tikas jay nga pasamak. Maka-ekonomiya tayo. Yan tangay, pagipanam ko mga rog, kadagiti nagalusan ni Manong mo, no, sang sikat mangusar. Ipadawat mo, iukay-ukay mo. Ana, nagdakkel din na, menos tayo. Iti saan mo nga, parang ipapilit nga, magatang kumawatikayat mo. Awang pulos pa nang ipapilit ko, tadyak pag imbaga papa. Kahit gumatang iti bisikleta ko, nakumang jak pa imbaga ti kasta. Numampay, kaya kumamatin bisikleta. Ni Manong, sa alang ang motor tilugan na itan. Ingatangan nyo pa hindi ko tsena. Ngapunta na ito may bagay kay kuha na. Balinto na may isang engineer. Kata ka, ay, napinas man ti sapul tayo, ti piskarya. So nga, ano nga ron? Ano siya nga ron, tagkidaw ka na kay ti motorsiklo. Pangusaram ko mga ron, kasi ka mata nagbasa. Mabaling mat nga walking distance, mari po dito balay, ganit fish farm. Sige pa. Awanan ti ado pa nga sa lutsod. Rogekto nga ron din, tagbaling nga empleyado yo. Tasweldo dak, tapno adamot tin bukod ko akorta. Kasta nga ron tinapasamak Manong Nemi. Gabot saan ako nagbasa, nakakonsentra taklatan iti piskarya. Kinapudno na Manong Nemi, mangkit-kita, iti mabaling kumat nga pangipasdakan iti fish farm. Nagururno nga Manong. Aging nga naggraduaren ni Manong ko nga June, Manong Nemi, kaniti pa nag-take na iti board na erwar na, kat kastoon iti ragsak ken panakkel ni Papa. Oo, gusto ati anak. May isang nga civil engineer, ni anak ko. Ginapaalaan tayo, nangaroon. Sige, ore Manong alitsong baboy, na dumapay, masapol ka. Nagarbot, panagpaala. Hindi pa nakaruan ni John. Ito junior ko. So may bagay launa, tas junior ko. Siyempre, Manong Nemi, napanakil na papa kay ni Mama. Na naruna kay ni Papa. Ni Mama kay slight lang. Siyempre, adumating iti mga daydayaw ka nakwada. Ta adang aron din engineer nga anak da. Sa danto ko na. Kaya nga dato'y adi na. Apag saan nga nga nagtulog ka nagbasa ni Fernan. Pare Simon. Mari Anita. Ay, adakin ko na reta pare. Nabudel man kami tiwotek na. Sayang laing nga. Yung sa nga bale. Nagbalimbat nga empleyado kisuna. Susuldo kiti fish farm. Isumat iti hilig na. Tagtarakin iti lamas. Di agbaling nga agtultuloy nga nalaes. Uno na lang es. Nagsasalita ni Papa Manong Nemi. Di na po amo apilyen. Dagi di balikas na. Di na amo panunutin nga masaktan. Di tao nga masaknan. Ngayon okay lang. It's okay. Agpepesumat din magana. At daklat at fish farm. Ano problema Manong Nemi, di kiti lamas, nula tayo madlaw nga, adarete panagkapsot, man alis na, nabayag pa nagdakkel na. Kinapod no na Manong Nemi, napanak nung agpatpatulong iti agriculture, kat fisheries, at daman itadakan niya ka pamphlet, kas laklak basbasa, segnan iti panagtarakan Manong. Kinapod no na, simadutan ni Papa nga mga sikaso, tipis farm, sibo di dadaak. Sibo di susuldon na ko. Nalat serbi nga susuldon ka, may kapila tulungan barok. Pagdanakin nyo pa. Okay. Okay na mo matagbaling ang problema, nalaing gamay. Na lumalaing ka. Ano dun chapin, kamungam siya. Gabot, sa self-study act pa. Ganon. Taurisan ka nagbasa ti college sen. At sa baliman data, basbasa, pamphlet. Nalaing ka man, dahil paglaingam. Uwan pa. At paglaingak, adamot paglaingan ni Manong. Ni Manong mo. Diyan ka no Manila, ti kaya nga pagpakatan iti panagraduar na. Napimpinas ka no, trabaho sa Manila. Palubusan nyo pa. Kaya wala.
No, ay natin pagkaragsakan kapagayatan ni Junior ko. Ay, sasapi-api ko mga jak palubusan kanipaay kang kuha na. Ha? Ay, sa nga nalaing engineer ni Manong mo. Ah, kasta di anak. Inagpakadan Manong Nemi ni Manong Jun. Kinasarita na da papake ni Mama. Ni Mama ti mangibagbaga. Anak, ti makadakas kita, mamanuda kanton nga makita. Ato man ti mabalin mong pagsarkan dito, oy. Apay nasagad pa lang madayo ka. Ma, dito yung tinabay kong inururay. Inururay nga niya. Adayo man ti fish farm. Ingam no gapo ti amyanan ti da angin. Mapayudan na ti fish farm. Maangot agad lang es. Amat anak, aman. Na-immune ka nga minin eh. Diyo ka di madlaw no ka? Nga pasarag, taduma ka face mask. Face mask. Tanong malangab ko tilaes ka. Madi tirik na. Alalala ko. Kasla mo lang bagbagang kayat mo kapanawan ti lugar tayo. Tapos awanan ti maangot mo nga langas. Haan mga, adada nga pimpinas kami sa syudad. Sa adada ka nung oras nga trabaho ko sa dyan. Wahin Manong Nemi maawatak mat kiti ni Manong Jun. Talaga nga kagura na allergic na launay tilang is. Wahin, adala mailabas kang kuha ng lamas. Oh, yan, kuna na, permi. Kasla natin, guri ko no, makalang anong Nemi ti angot ti lamas. Tamo makit, orin no sa nga nalaes. Ti ikan, wano lamas, nalang islata. Nagyan nga ron nga nagtrabaho Manong Nemi ni Manong Jun sa di syudad. Kaya't haan nga gawawid Manong. Tawagan na anda papake ni Mama. Pasarimat balagip ng katawagan. Oh, Fernan. Ay, Manong, kumusta ka mo ten? Nalangas ka lata. Una ta. Siyempre, lamas ti sa sikaswag. Ada nobyo man. Hana? Nobyo? Awan na. Lalaki. Ada nobya mo. Kurak. Ada kursunadak manong yung daktula mo no. Rugyak doon nag-propose. Sika nga manong. Dani agasawa na. Maipot out ko lang na ito isang saga na panakaipot up ti may saga negosyo. Agasawa kam doon. Itagbaling nga ipag mo. Umuro na akong mag-asawa ng siga. Uwa na manong. Sino tinubya? Agad to eh. Dito kami nga nama mo. Sino ano? Kuwara tinagan na. May samot nga engineer. Magitam? Nagtipon tilaing mi. Kahit mangipasdig kami iti construction firm. Saan kami nagtatrabahon? Patagtagabot sa naman. Doon di kat nakamdagbalin ng abos. Sige manong. Congratulations. Inagkalay sa Manong Nemi na Manong June kiniipag ko nga kura. Sa Jeddah syudad, Manong Nemi nagkasara. Hindi may isang klas sa restaurant, tinakaangayan, Manong Nemi ti reception. Kat garba. Grande, Manong. Tanapimpintas ti biyag ni ipagkura ni Manong June. At siyempre, Manong, nagdakil. Tinregalo da papake ni Mama nga para iti pa nagkasar ni Manong June. Naman pa'y nagtinulong da, iti iya asawa na, iti nagastus. Malaksid ka deta. Nagdakil Manong Nemi, tindad da, nga regalo, nga kas.
idadamagi ka ni mama. Mano di intedyo, ma? Samon nga saludsudan pa, anak. Saludsudan ka, tanong sak tumatag kasar. Kasi ito nga nakamad kadakal na, titedyo ka niya. Diyan ka mo kinipapang mo. Namo manak, adamat na gini kong daway ng supyatek kapag ayatan ni papang mo. Ngayon isot matungtong pala tayo sungarot ti lalaki. Agsaksakan di motion naklata. No para kini manong. Okay. No para kanya ngay. Deta ka man na parang nakunakban na no maawatam ti sitwasyon. Sikan naman namin. Siya takim basol ma. Anit basol ko. Kat napuk awat interes mo nga nagbasa. Tinag-interesam lang kita agtarakan ti lamas. Ay, ata nagdakil mo paspasweldo ni papagmukan ka. Ano pala kayat mo? Saan ko mga sweldo eh. Ano nilakit mo sa wet? Mabaling ko matanti, makisosyo ka na kayo, ma. Makisosyo? Kamustawan? Dakil matanti ornong ko. Makisosyo, ha? Tapno, makiguduha ki di ganansya. Sala nga, sweldo, iti maitad kanyak, no, dikat, ada ko mamat, panakabagay di ganansya. Dakil tinornong nyo, ha? Gabuta, nabayagan nga awan ti pagbasbasain nyo. Nga datang ornong nyo, isot insakot nyo kini Manong. Gabuta masapul ni Manong mo, ti puunan. Puunan? Masapul nga, agbingay da, nga agasawa, ti puunan da, para iti panakipas da, ti construction firm da. Nadakal ti puunan, gabuta, gumatang ta kalagay tayo heavy equipments. Tapos da serbi na mitlang, makakontrata da kalagay ta dakil nga building. Nasala nga rin nga building. Mabarinda pa itong kumontrata, makibid, no, ada rangtay nga may pasdag, wala matarimaan. Agbalin to lagi din nga milyonaryo ni Manong no kasta. At siguro, kaya kapag tabay sa engineer da nga doa, nakagatang da, iti bukod da nga lute, kat sadya ti pangipasdagan da ti pintas, kat dakila balay da, kat sadya matan iti pan naka-opisina ti construction firm da. Adayo akin ni Manong. Anana? Adayo akin ni Manong. Agsupade kami nga kapsat. Sikan tumad kami di ka nagdaan ti interes ka nagbasa baro. So nga saan na kami ang papapasulan gani papang mo? No napinpintas man nga amang tibiyag ni Manong mo nga John, nga may si Kavernan. Magdanagan nyo ma. Mawatak ti amin. Dahito tibiyag ko. Agduma kami gani Manong John. Sabali so na sabali akmet. Ada iso na ti nga to. Ada ki di baba. Nalalala. Sabali at santan nga pagsalitaan pa neta. Kapunta nga madlaw ko nga talagang ipagpagsan ti sakit tinakim mo. Awan ti sakit tinakim ko ma. Gusto ayo. Siyak man lang ang tigapunan o api nga jak na pasnek nga nagbasa kan jak nag-interest nga nag-graduate ti college. Ngayon ibagbagak lang di sitwasyon. Iladladawak lang ma. Kinawang pagdanagan nyo kini papa. At least, utang ko ti biyag ko kada kayo. Utang ko ti amin. Kada pintas met, ti trabaho, tadakil mo ti pasuldoyo kanya. Sa nga bali ma, dumadaanak to ni ti bukod nga piskarya. Bukod ko tumitin ti amin. Kakayan mo ti mga ipasdek, iti fish farm mo, umanilaki din ti ornong ko ma. Naglalalo ko mano amod at kumama tatulungan. Manong Nemi kalpasan laeng iti makatawan sipud nagasawa ni Manong ko Manong Nemi. Nanubiak mo ten dati ararmag. Inaram ko ni Celia Manong. Basta garbesak kadagit na rakala pa daw,
mapangkoy kanisuna, isuda, 5 hanggang 10 kilo. Nene, nagadunag ito yan barak, Fernan. Islaman laman la, ited mo ka na kami ta, ilako me. Noon iniutan nyo nga si Daen natang, di okay, tatang ko ng pahinggan niya. Regalo para kini Celia, mairamang kay Maten. Ang no kayo yung ilako di duma, okay lang. Tapos no, agbaling nga kwarta. Kasla na kamlap, paglakwan metlaeng. Paglakwan nga, kami di paglakwan me. Saan nga pasayan manon nemi, siyempre dala, paltat ka dati lapia. Inaram ko manon nemi, kita kami matenati si marunong nga nag-asawa, ken Celia manong, ken bimukod kami na dagos. No pa'y kuna ni mama kanya, anak, awang matikaduamin ka ni papang mo. Nalawang matibalay. Apa nga sumina kay pailaan. Sikat ibordek, dapat kata, sikat agtawid dito ito gabalay. Lang agtawid ka magbagap. Ha? Anita? Ay, Simon, sa garubang dito, family house is family house. Yung napod na, day bagbagan ni John. Ni John manin, papa. Ano na ito ko nam? Ni John manin ko na. Abay nga, damanin na. Idesakti ng kasawa. Bukod ko ti kastos. Kung data, ornong mo. Ni maunong mga ide kasawa. Kunana kita, para iti negosyo. Iso nga, siyay. Sa nagdakil pa dito ako wartana. Ngam pa. Ni Sintabo. Awan tintedyo. Ngayon regalo kanya. Hoy! Paano ang kanitap daw magsidir ka? Hanang magsidir, papa. Ibagbagak lang ti sitwasyon. Una na, pag ipalagip mo pa lang, digat pa ng sidir. Lalala, saan nga natin pati pagsalitaan yung agkama. Awan, kahit dat sumina na, na yung bagunay. Kaya si Mina pa yun itipispan. Awan na ba nga emplado? Dapat yung bukod ng piskarm. Pisfarm ko na yun pa. Pisfarm ko na yun ta. Kaya nangasawan, talaga nga yad adayom tibagim, kada kami kini mamang mo. Nagbaling ka pa yung nakakompetensya ti negosyo. Haan? Una ta, di yumat kaya, di ibagbagak ka na kayo. Nga niya. Nga, magitipon ti puunan. Tapno, sala nga sweldo ti, magunod ko no, di kata, magkibingayak peti ganansya. Hindi yumat kaya. Pero mga magisosyo ka pa lang susulduan kamat. Alalay din yun, deta. Anak, no talagang di mo kayat, nagtaling na dito balay, saan nga deta nga jak kayat man. Kasi nangigimat ni papa. Malalala, babaamlatan, Anita. Nakasurusuron ta anak mo. Iso ka natangkanin ti ulo na. Pa, ang matakat kahit nasa undet kasta. Wala kita wala. Sino nagkapuan ko mati nakasurusuruam tarakan ti malamas no sanga siyak. Sandakin suru pa. Ana? Kastiter midem kastukit kastoy ko na yo kadi. Binuybuya kay lang. Inadadal ko lang na kita raramidin nyo. Sandakin suru. Bukod ko pa ng suru ti bagi. Sana nga rin padadaskan. Panakil ka din dan kayam. Saan ka napanakil pa? Kansaan nga mako na nga kaya. Dakpay lang ti baba. Irin to tanimanong Jun kat tangtangada kun. Kituwa na isot dalay na. Isot masirem. Gapot ay sisulang ti anak yo. Ayan! Dako na! Sumardin ka kami ni Fernan. Sa mong napapagpagpugtutan pa ni papang mo. Sige ma. Pa. Yung paglaki din sa kwintugot ni Celia. Tanangig na kumantikas ito yung sitwasyon. Ngayon sa bagay, orisan nang mangig. Amuna. So nga, ala ko nagadigamit ko dito. Kata, rogamin daggay tirigat ka namay kinisali. Ano pala amin nga sasawa? Magkuti ka kiden. Umaldaw pag umaldawan.
Babayan ti ba nagtinulong mi kini Celia Manong Nemi. Agpadpada ka mga high school graduate. Ta, siyempre, sanda kabailan idi pagbasahin ni Suna. Ngayon nakasusurong mat Manong Nemi. Naglakotin na ikan. Gabuta. Namang bukiso na Manong Nemi ti tiyandaan. Idita tultulungan na ni Antina ngaglako. Kaya't nangasawan Manong. Padak nga nalais, una na lang is padak ka agat ikan, ako na ni Manong Jun. May bagay unay Manong Nemi nga takam na nag-asawa tapno makatulong ditunggal may sa kada kami. Buhayin Manong Nemi paglakid din, tada nalaka nga nagatang nga tenta nagakpagidi Manong Nemi nga daga nga nangipas daga karagiti sa piskarya, fish farm. Nga adda iti asidag Manong Nemi ti pagdala panglawain nga wain. Buhayin Manong Nemi nagtinulong kami iti asawa. Nadaan kami matang ti balay Manong Nemi inot mi nga damit lang ti asidag iti fish farm. Aging gawa Manong Nemi na tinawagan nak na minsan ni Mama. Ma, gusto kayo nak? Awang problema ma. Hindi ako mala tumawag. No saan ako nang tumawag? Saan ka na makasalita? Pasensya kayo ma. Tao man siguro ti ipadamag ko kada kayo no tawagan kayo. Kada kayo, kumusta kayo matan? Mabig sanay kayo. Diyak maawatan ni papang mo. Kapag nga di maawatan ng amamang pag-asawa kayo. Siyak tupay. Nga saan na nga paborito? Kit maawatak pa'y. Sikan tupay kit din mama. Kasapulang ka na ni Manong mo tidakdak kilapunan. Tapno, adada nga po yung pintas di negosyo. Kit, kaputa, nakasagana ka numat ngumangted kada kami ti kasapulan mi. So nga, yung baga ni Manong mo nga, isarding mintig mga sikaso ti fish farm. Ano? Isarding yun? Ano kayo Diyosawan? Hangkay agtarakanan? Ibagbagang harod ni Manong mo dyan nga no mailako da iti fish farm. Kadakil ka nga mainayon nga puunan na. Kaya ito nga sawin, ilako iti fish farm? Sayo itad amin ka ni Manong? Ito paglakwan nyo? Oo yun. Kitaan mainpalagip ko ang harod nga saan lang nga may masyat anak mi kini papang mo. Kat siyempre, rumbang una nga damat pakaramanam. At ay agbingay ka kuma. Rumbang kuma mama. Ayun ko naman ipapang mo nga, apay ko mga bingayak pa lang, dalawar fish farm nan. Kuna na. Kasano kang ina, pangilakwan nyo? Sayang ma, numapalit sa bali. Ma, bagayo ka ng papa. Mabaling ko ang aglon. Siyak di mangala. Haga? Sikat di manggata. Aglonak. Nagtinulong kang kinselya. At mabaling mga pagpatulungan, no? Kaso ti makalon. Hanyo lakit una ipang pangina. Tapno saan ka marigatan. Kasta nga rod tinapasamak Manong Nemi. Kadgapo tanangina. Pa, orita siyakmet, nga anak yut kumatang. Ipagpagapuyo ko mamat. Nga ta kumamat, panakabingay ko. Ay, wala nga nakil ka sa pula ni Manong mo. Kinapod no na, pati ka no, dati pa'y balay, house and lot. Hana? Pati ti, family house, dati nga family house. Ila ko yun. Kapag yanan nyo nga ron. Kaya, alaan nakam ka nun ni Manong mo. Gabat na takil nga ron ti balay na. Kaya tapno niya. Tapno sumardeng kayo nga agat laes.
Kasta man ti kahit mapasamak ni Manong kat. Hangka di. Kaya't na nga malakon ti fish farm. Kaya't na umadayo kay dito ayan ti bagbaga nga nalaes nga lugat. Tapno yung katibatan sa di syudad. Sige ma, pa. Nuila ko ito yung house and lot. Siyak pa yun ni gumata. Parang kaya, saan mo nga kabailan? Alawan, tapno, awamat ti makon ko na. No, saan mo mga gulpe, nga bayadan, ti fish farm. Okay lang. Deta mo ti panakabagin. Diyo gudwa na pa. Haan? Sa mong panang tadamin. Makasawa ako mangan. Diyak kumakayat asawan. Anana. Hanatagayat mo asawan. May masalang ti anak yun. Hangat ako nam. Nilaing Manong Jun. Tibilbilang yung anak. Lukas tagawan akit hindi ko mapalang ubing ka akit inbulang kan. Ana, sa bagay. Mo talaga ko mga didakpulos pagan Gusto kayo pa. Hindi ko mapalang ubingak. Kinimbil lang dakkuman. Sige pa. Agamanak. No. Saan nyo nga ipapilit nga gulpit. Nga gatangin ti fish farm. Kaya dato yung house and lot. Diyak kabaylan nga gatanganin. Sige. At ako mamat pa nakabagig kapag anak-dak mo. Ala! Ayaw na pagyamanan mo data na di ka sigirin nga gulpe. Huwag pa. Ngayon mayaman na ka na kayo. Tasak mo't lang ti umayan ti farm tayo. Ti fish farm nga di maklak kahit nakasusurwak. Siyak mo't lang di mga sikaso. Ada sakit nga mariknak Manong Nemi ng iwagwagsak ko. Wen, tanang sakit nga panunutan, ididakil nga nagidyatan mitikapsat ko. Aparang tratar ni Papa. Ni matbama Manong Nemi, isot bang kakaasikan niya nga hanamat nga mailaban dya kayat na taon sa bali nga matungpal. No saan nga ni Papa? Limawang arod Manong Nemi ti asikaswan mi kiniselya nga asawag. Kat siyempre nag-alakam ti empleyado ni. Tadi may kabaylang nga dududwa Manong. Nangruna, kad idi pas ngayon Manong Nemi ti asawag ti naunang anak mi. Lalaki. Adan Fernan Jr. Ano na? Kato hindi mo kayat? Lalaki. Kayat mandahan ti Junior. Apa yun? Ang mga nagbalinto nga paborito ti Junior ko. Kat bay-bay akto na kinikapsat na. Kaapay, umala ka kini papang mo, diyak kayo na tuladin. Matlagayam. Kay Junior man kasaan, no anta paborito nga anak, di subit layso. Diyak to aramidin. Nga anta paborito ka anak. Patas, ti palang ipatag ko kadakwada. Diyak kahit nga tulatin, ti aramid ni Papa. Nasiyat no kasta, Fernan. Ores siya. Agbalinak tumatapatas kadagitan na ko. Kadagitan na ta. Agasit kinapatas ko. Nga mangipatagkan ka, asiksika lang. Awanin ti sa bali. Ore amok nga ta, sa balim. No. Sino ko ma? uy. Nagsasaw ti kasta. Gapataon, kinagpaiso na. Siksika lang, di babae, di biyag ko. Sweetheart. Talon Manong Nemi, dagiti putot ni Manong Jun. Matsang ko pa idanakit kita. Dadi damat kayat agbakasyon dito eh. Da pa kini mamaat kang kanayon ng agbakasyon. So da makakit kita.
Aging ka manong name at damat tendua nga anak mi kini Celia ni Howard kastamatan kini Elsie lalaki ken babae. Idag sakit manong name ni mama. Diya mo tadagayam naliban manong name nga sakit na. Uwan manong naibagada lang ingin idi tatalagang stage 3-4 manong name ti cancer ni mama. Ma, nabay ka dilangin nga saan ka nakita? Tapi betul kasto tilangam. Nakasalsalon at kay mat idi na udi nga nagkita tayo Tama ni pud mat idi. Nagatang mo ti farm, fish farm. Di ka matan si Marsarong karanak. Ma, abing hindi kayo nagpagas. Nagpagpagas sa kanya anak. Em siguro na ito hindi nito din. Nga ba nagpakadak? Ang tangay. Ang damat. Liban nga po ko. Nga kang kanayon nga makikita. Dagiti talo nga po ko yun sa di Manila. Gusto kayo ma. Nabayagan nga saan kayo may di balay. Nakakita mat karigid duwang apo ko yun. Apo ko yun kanya. Kada kami kani Celia. Anak, naitudingin nga na ito si pagpatingan ni Mia ko. Kat ita, ta makasauhag pa'y. Agpakawanag kang kanak. Kada giti nagkurkurangag kang kangainam. Ma, awan ti rumbay nga pakawan nyo kanyak. Tapakarakan niya kat awan basol nyo. Para kanyak makit awan nagkurkurangan nyo. Empayot, titungo ken patagipatag, tibay sa ina kanyak. Numampay, anak, ang patpatak ang empatag ko kinimanong mo nga yun. No pa'y, nakalawlawag ang kayat ni papang mo. Tikapsat mo nga siya. Diyak kumamad kaya nakasta ito ti papasamak o radio bing kaya pailang anak ngam diyak may ilaban. Saan ko mabaling nga masupyat? Di pagayatan ti amam. Isuday ta ti basol ko anak, tadyak na ilaban. Kas may isa nga ina, diyak na ilaban. Di kalintagam nga anak. Iti patas ko mga panang tratar ni papang mo ka na kayo. Nupay kasta anak, saan ka ko mga mangimulmula iti gura iti amam. Saan yun to ko mga baybayaan ti amayo. Into nagmaymaysan. Into awan akon. Manong Nemi, siyak siguro ti kang runahan nga nagsangit kan nagladingit, iti pupusay ni mama. Huwan manong, amok nga ilablaban na, ngimsang nga nagbalegi, gaputan na turuturay nga amang ni papa ni mitisuna. Amok manong Nemi, nga kahit na kumamit, nga ipaay kanya, tikas ti papay dakin ni manong. Nga maon sa bali nga matungpal no sa hanga ni papa. So ako na, siyak ti kang runan nga gladingit. Kaya pata, kadakwada kin ni papa, kin nilaing mama, tinang ipatag kaniya. Adan makabulan si pimusay ni mama manong Nemi iditag madamag ko. Nga ilaklakon ni papa manong Nemi ti house and lot. Di madamag ko na panak.
Oy, anda ka magaya, Fernan. Wan pa. May ko lang ako makapingkin no, pag no di damang nga. Ilaklakoy dito house and lot. Sikat ko mata kahit mo. Ang damatan balay mo. Kaya na ako kamutan ti fish farm. Nagsusurwam. Kabaylam siguro mata, siguro. Sana kag-interest pa pa. Yung nila ko yun. Pagyanan nyo. Saan ka din nga napatig ka na kayo dito nga balay? Ano, kung masaservito ko nga sentimental value. Ila ako, gabotagyan akong sa Di Manila. Ito sidong ni Manong mo. Nabimbinasibiyag ko sa Diyay. Nagbalinak nga doon sa Diyay. Doon? Eh, siyempre, napintas na biyag ni Manong mo. Eh, di, damad na kita katulong sa Diyay, di, magnagbay mesak dito, adada nga malmaldayak, malagip ko rin Manong mo. Pangusaran nyo nga ti paglakon nyo. Mainayon, ti nga puunan ni Manong mo. Mainayon, di balag kasusyo kayo, makisusyo kayo. Mga susyo. Siyempre, agyanak to nito sidong na. Noan yaman ti kahit ko, kita ipted na. Iyata nga napiksak pa ilaeng, ay ti ko nagsalita mi giniwanong mo kit ko. Ipasyar na, kaligit na duma-duma na pipindas ng lugar ti Pilipinas, ipasyar na, pwede balas yung tao. Siga siguro agad, di mo kabaylan nga mangipasyar kanya. Damat kwartak pa. Yung sanga napatig para kanya. Nga may pasyar kayo. Wala nga misot sa polat ti bagay. Manoy po ni di ko, nagasawa kam kinimamang mo, trabaho. Iti fish farm. Lamas lang, igamak mo nung kadwa. Tama talaga, relaxak mo na. Inak mo tanak mas masyar. Enjoy ak mo na, ti panaglakay ko. Tap na kastagat, naragsakak tumat na pumano na kaspagarikan. Naila ko nga ron ti hausan lahat Manong Nemi. Nanisintabo kahit awan tinaramanap. Unfair, kada kayo, nagkapsat. Tigas diyang araramidin ni papang mo. Fernan, kinunan ni Celia. Abi nga di mo ilaban ti karintikam. Anak na kamuta. Abi nga di ka ti abogado. Tamakibing ka umakamata. Nadya naglakon na ti hausan lahat. Tadi lang nadya kapsat mo ti bukbukod. Aging ka nga matmatay ni papang mo. Halaga nga paborito ng lata ni Manong mo nga John. Bye-bye, amon Celia. Wala tadi mo ba't kaming among ilaban ti kalintegam? Uri di ubing ka. Nung inlaban mo kumat ti kalintegam, saan ka mga naisab sa bali? Papamon. Numaminsan, Fernan, kadamot laking ka ti aking basol. Basta latan, inanugot mo nga nalalaing ni Manong mong musika. Basta latan, kinayat mo as dyan, panang tratar ni papang mo keng ka. Celia, nakasurusuro akmet. Sa bali tininyak, sa bali ni Manong. Awan sa bali nga nakasusuruak, nagtarakin, di lames, no saan nga di pispar mi matlang. Bale, at least, adan ipatawid ka niya. Na ipatawid. Ginatang mo di pispar mi o. Hamong nga tinawid. Tigait ko sa nga tawid. Tawid ko nakasusuro. Siyak ti malaki ni papa. Numaysa nga. Aglamlames. Sikat imalaki ko na. Ngamsamot ka sikat paborito na. Mabaling ka din ang pagsardingan na nga topic. Gabot ang masaksaktan ka. Ora kita umati pagdanagan na, di ba? Ora madanta pa iti duwang anak. Kabailan na to, ito ka, dito na rin ka masakbayan. Gabot ha? Dapat panglawaan na fish farm ta. Ha?
Adumat di kiti empleyado ta. O pagdanagan ta. Adulat tamat di kiti maornong. Diyan mat ipalubos ka malugi. At analingak ba no? Panggap iti panagtarakan di lamas. Manong naming naigat nalakon ti balay ket napan nga dagos nga napagnaed ni Papa sa Jay Manila. Pasari man tawaga ti suna. Tanang arod ket di tumawag di siya ti tumawag. Oh, Fernan, ada problema? So timawag ka kaliak? Oh, problema pa. Apeng arod ka timawag ka. Kumustahan kay lang? Pambarak mo na mangibaga no anya ti sitwasyon mi. Apay madi ka di pa? Mayat, okay. Kinawa pagdanaga bang niya. Baka di problema siguro dakas di mapaspasama kayak. Oh, tinongpal ni manong mo. Nakamasyara ko karag na pipindas ka lugar dito Pilipinas. Kahit naka-schedule nga ito muna nga bulan. Ipasarnak doon sa Hong Kong, Singapore. Ipanak to pa sa Amerika. Inem nga bulan manong nemi nga awan ni Papa. Dito lugar mi. Namnaminsan mitlahay nga tinawagat. Tao nga kanuat pagdalagat kang kuwana ta okay matisuna. Hanggang iti may sa nga parbangon manong nemi. Ada nagsardan nga tricycle iti sango ti balay. Nakariing ako. Kapag nasapak ako kagiriing. Nga papan mga sikaso kadag iti fish farm. Nawampay at doon kiti empleyado manong nemi nga wangkas kanyak nga mga sikaso. Makitak no kasano nga pakananda, makitak no mano, iti pakanda. Nakaringmatan manong nemi ni Celia. Iti ito tamat maturog pa ilaeng na kita anak ni. Iti matugtog tiri daw. Awan gate mi manong. Ta-open di balay mi manong. Siyak tinapan ng ilukat. Kamok akit karobak. Uno may sakari kita empleyado nga kapo iti fish farm. Nagkiktutak ba nung hindi makitak. Papa? Ne, parbangon nakapit nga si Mangpet. So nangala ko na tricycle nga inarkilak ni mahin dito eh. Sumara kayo. Awit na manong nemi di kargana. Trolley kan maleta. Siya akong timang nangisa na ti maleta. Buhay doon datan trolley. Si mabat mat manong nemi ni Celia. Pa, dakay kaya. Iba, disuit na pa. Gamit yun na. Nagtaras na di kusina. Timlangit kape, pa. Nagtungpal manong nemi di amak. Nagsasangong kami nga nagkape. Hangaguno ni tilakay. Ape pa, natin sangbat yung problema? Ape nga nakadagdagsan sa nayo. Lalala, no saan nyo nga may baga? Adawat na kada kayo. Sige, ipas nang yung kape. Ganun masapa ka mapaniti farm. Agbati pa lang ang Celia, magkadkadwa ka na kayo. Manong nemi, hindi mabisitak dagiti fish farm ko. Nagawid ang maglaing. Tapos siyempre, jakpay ng migan. Hindi ta, nakaringmatan na kita anak ko manong. Kasasarita da ni lolo da. Agis istoryamat tila kayo. Adan ni daddy, loro. Nakagayon. Siyempre, dad, orahin na ka. Mami, adan ni daddy. Nagkita ka ro doon di mamigat tayo. Mga pamigat kami manong nemi ti asawak ti kinasarita. Siguro na ibagakin ka ni Papa. No, anyat problema na. Naibaganan. Kahit sinunsod ko no, apay nga, saan nga sikat ipangibagana. Apay nga siya. Anat ko mana. Anamat ko nana.
Mabuin unay ka no king ka. Kaslawag ka no, ti may sarang na nga rupa na king ka na. Taapay. No sa sino pa yung paborito ng anak, isupit mga ramit kang kuha na ti kasjay. Tayo na tinaramid di manong Jun kang kuha na. Pati si kagsisinaay ka. Dede na oding yung panagisaritam kang kuha na. Ano din magana? Kaya di magana nga okay. Saan? Pinagbalinda nga tagabo isuna. Iti construction firm da. Ano ya? Pinagtrabaho da kasla may sapyun. Kadig iti kontrata ni manong mo. Ano ya? Gana nga. Nangig na kano ti panagsasarita da nga agasawa. Nga kuna kano, dadya nga kura nga ipag mo. Salsadudsudan na kinitsyon ng ton kaano-kano nga papanawan ni Jun ni papang mo. Dati na kano kayat ti kadin na ti nalaes aglanges nga lakay. Anya? Ti ipag ko? Kaya't na nga, mapukaw ni Papa. Gabutan na lang ka, no? Saan mo nga, asikaso ni Papa, Tila stop no, ibagaw da ka na lang is. Dalang is ka no latak. Data ka no ti ko na ni manong mga tiyun. Nataytatiga po na no, apay nga, saan nga kayat ni Jun? Tigigam tila mas, tila kayat tilang is. Tila is. Isot ka po na nga, kinaikat na tinagandag sa Manila. Tapno maadaywan na, tinalangas ka ng lugar. Kahit, abay nga rin, iba na ni Papa. Barabaring ka no, mairom tumitlahan. Imore ka no, makadigos na yung papang mo. Nalaas ka no lata. Linuloko. Nabanglo ba ni Papa? Nabanglo ni Papang mo. Ngayon ti pamati wano imagination ti kapsat mo. Ano makita na ni Papang mo o nakadigdigos na. No ti parakin kuha nagat nalaislat o nalaislat ti mga angot na. Nagloko mo tinadya nga manong John. Tinamo nga bigbigan. Tinakatakdakil nga naitulong ni Papa kang kuha na. Ngayon, bukbuk amin ni Papa, ti amin para kang kuha na. Ti paboritan ng anak, ti junior na. Tinangitadan na, ti baloro, no, naglakwan, ti piskarya, ken ti mismo nga balay, house and lot. Maluglugi ka no, ginegosyo da. Ano? Kunak pala na pintas, maasenso. Kunak pala na progreso da. Kastamat ko na yung Papang mo. Gabot ta. Nagpadpadagaan nga sugador di kita kasawa. Ano? Mapapanda ka no ti kasino. Dandani ka no rin nabi. Ano sumangpad da. At pinabasol da no apang nga naabak da. Kaya paano na ako mangarod nga di malugit yung negosyo da, no, sugal da nga doa? Oo nga ron. Alala, agsarita kayo ito nga gama. Awang kasmat lang da kayo agsarita. Hindi may ka nakitigunda ko yung manong name nga magsarita kayo ni Papa. Pa? Fernand, abi nagluluwa kayo. Malaglakip ko tinapalabas. Malaglakip ko ni mamang mo. Ken malaglakip ko na kitinaramid ko. Gat pakawalan na kumana. Papa, italangan dumawat akang ka di pa makawan. Kaya po ka na itinagkurkura ka nagbasulak ka. Pakawalan na kumanak, Fernand. Naimatangak manong name iti panagarubos, na buslong nga panagarubos, nagitiluan ni Papa.
nga naibuyog kak met manong. Kasi akong timuna nga marakop iti ama. Papa, wanti rubeng ipakawan nyo kanya. Nagbaling ka man nakaawa na lang. Itilikodan. Nga numaminsan ka talaga nga maamiris ko kaslamay may salahin ti anak ko. Nga saan ka pinanpanunod? Gusto ti ko na di mamang mo. Tunggal pag sinupyatan, may di may panggap ka na kayo ng kapsat. Sarmat ka na kanunungan, di mamang mo, iti araramidag. Ngam naturturaya kami iso. Iso nga awan tinaramidan na. Kat ko na di mamang mo ngagbabawi akto. Kanagpaiso anak, agpababawi ak. Iso nga pakawalan na ko, Fernanda lang. Pakawalan na. Marong na imatangan na kita anak ko at panagin narakop kay panagsangsangit ng agama. Naibuyog naman. Kastamat ti panakaibuyog ni Celia. Ngayon tagkalman tirik namin. Pinunasan mi ngagpadpada na gituluhami ka ni Papa. Pa, lipatin tayo ang tinapalabas. Tagdamakan ti pasakbayan tinaskan. Agyan kayo kanyak pa. Saan kayo matakabuhin? Anak, agyaman na. Agyaman na. Tanusalag ko mga iman ang nugot ngayon lakok ti balay kat ti nagdisuhan na at ako mapagtarusan. Nga bali, intutuloy mo nga ti pa nakaawat mo kanya. Kahit ko tagsunit ka na ganyan ang kuraga kayong kaanak. Wen pa, agang kayo dito eh. Da kayo di mga sikaso ka na kita po ko yun. Uno saan? Raping sa kayo mo't pa lang. Kaya tiyo, tagsubling agigam ka na si kaso itilaas. Wen anak, talagang sa tarmid. Siyak mo itan timpliyadong. Ana? Una, soldon nak mata. Tapno damat bukot ko akorta. Kito na ba pa? Pagindi nga saan? No kayo tiyo, da kayo tagbaling nga manager, jay impasdag yung office farm. Gaan lako yung kanya. Maitalag mo ka di kanya ka na. Kaya mo na. Dapat ka sa tagat lumag-an mo ti trabaho mi nga gasawa. Di magipasdag kayo ito sa jati kumanay nga balayo. Dapat tumasikaso yung sa atipis farm. Dapat nagtalinayad kilat nga laes. Kas ko na ni Manong John. Nga allergic na launay ti laes. Nga ure no saan ka nga nalaes kat nalaes ka ko na nata. Lalalasan mo ni palagib. Gamo na dadalahan nga maliknak, tinalaw sa panagbabahawik. Ganito yung kadagsen, dinagbasulak ang kanak. Alawan pa, ilipatan tayo ti amin. Hindi daw tayo, ang sabi ko man, pumaot pa iti biyagyo. No kayo tiyo gasawa kayo ba eh? Ha? Adapay nga tamayat kanya. Sabi ka ding awan. Adamat lamas nga regalo yo. Ay na anak ko, nakasaysay at kalaunay nga anak. Nakasaysay at kalaunay nga anak, Fernan. Kahit kasta nga rod tinapasamak manong name. Indad ko kini Papa, ti dati mitlang nga kukuha ng fish farm, kadi iso tinang manage. Nang ipatak vertical kalingan ng malay. Kaya ka manong name nga ng asawa mat manin. Pada na nga bahalo manong name iti asawa na. Agkataib da. Gayam, iso ti first love na. Saan nga di mama ti first love ni Papa, no di kat ni titasyon, nga iso ita, ti kadenden na nga asawa ni Papa. Nga kadwa na, amang mamanage iti piskarya, nga ginatang ko, nga kukwamidi. Nanayonan ba iti ba isa nga anak mi, manon ni miso nga talo, dagiti bunga tayo na yat mi kini Celia. Kaya nagtultuloy tinegosyo mi manong nemi. Nga nalaes, uno lang es, taorin no
presko di ikan wano lamas talaga nga alang islata adala talaes kama mga angot ako na. Ni Manong John, Manong Nemi, nabayagan nga awan ti damag mikang kuana. Tadi mo matan matawagan, taorin ni Papa, kahit namat kumaatawagan na kumustaan nida, ang imsan namat na matawagan nida, kaya nawang mat ti makita mga Facebook da, siguro agad da Facebook account na, kaya maawan pagilasinan ng isuda. Dito nga ron ti pagkasalita, kalagyaman naklaunay Manong Nemi, ti anos mo ng urnus, kalpasan nga insan keng ka ti Italiana, kaya nagyaman ang tilayang mo nga ng tedbiyag nga nang ibasa. Kaya sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarimihan ti biyag. Tuwing nga ron agyaman nga paghayam mo, Fernan. Thank you kang ka Fernan, tingamat managsurat. Thank you kada kita na ruway nga nagbuyas.